Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, October 9. Peke man o hindi, bomb threats dapat seryosohin ayon sa DepEd at PNP. Ang volunteers naghatid ng tulong sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. Katotohanan at hustisya, panawagan ng PPCRV sa gitna ng umunoy katiwalian sa pamahalaan. 96.1 employment rate, salamin ng matatag na ekonomiya ayon sa DOLE. Photon Thunder, pang business na, pang road trip pa. Nabulabog ang katahimikan ng mga paaralan sa Pampanga matapos ang sunod-sunod na banta ng pambobomba mula sa mga anonymous users sa social media. Babala ng kapulisan, huwag umunang gawing biro ang bomb threats dahil ito ay isang krimen. Patuloy rin ang kanilang investigasyon para matukoy ang nasa likod ng insidente. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Nitong Lunes, October 6, nakatanggap ng bomb threat ang 5 universidad at kolehiyo, kabilang ang Pampanga State University sa Bacolod, Mexico Campus, Pampanga College sa Macabebe, Holy Cross College sa Santa Ana, at Our Lady of Fatima University sa City of San Fernando. Kinabukasan, October 7, nakatanggap rin ng kaparehong banta ang University of the Assumption, National University Clark at Angeles City National Trade School. Sumunod naman itong Miyerkules, October 8, ang City College of Angeles at Pampanga High School. Agad na nagpatupad ng suspension of classes at evacuation ng mga paaralan para sa investigasyon ng Pampanga Provincial Police, katuwang ang Explosive and Ordnance Division o EOD ng Police Regional Office 3. Habang ang mga estudyante nag-aalala sa kanilang kaligtasan at nanawagan na tigilan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. So hindi ko po sure if totoo pa po ba yung sinasabi nila or nakikisabay lang po sila sa trend. Nakaka-worry din po siya sa family kasi po meron po mga parents na medyo tapos nagwo-worry po sila for safety ng mga students kasi po yun nga po, hindi po nila alam if totoo pa po ba yung mga balita na kumakalat. Kasi ang peaceful po dati ng school tapos biglang out of nowhere may bomb threats po. Opo, nangangamba po ako sa kaligtasan ko po dahil po hindi po natin alam kung totoo po yung bomb threat na yun o gawa-gawa lang po. Tigilan na po nila yung pagpapakalat ng maling impormasyon dahil po marami po yung mga naapektuhan dito. Ayon kay Rosalyn Faye Muli, Assistant Schools Division Superintendent ng Department of Education o DepEd Angeles City, bukod sa pangamba, may epekto rin sa pag-aaral ng mga estudyante ang paulit-ulit na kanselasyon ng klase. It will again add up to that learning loss na mayroon na ina-address pa rin natin, no? Kasi ito nga ay magkaroon ng pagkansela ng klase. So again, mabibinbin kung ano man ang expected na competency na dapat sana itatalakayin ng ating mga guro together with the learners on that day na nagkaroon ng bomb threat nga, makakancel yon. So it will be taken for another day. So again, it will add up to that file of na cancellation of classes. Be it a fake news or what, it really causes disturbance in the entire school population. Gayunpaman, binigyang diin ni Muli na dapat unahin pa rin ang kaligtasan ng lahat dahil kung hindi ito seseryosohin, maaari itong magdulot ng malaking panganib. Ayon naman kay Arlene James Pagaduan, presidente ng Assert Central Luzon, hindi lamang sa mga mag-aaral may epekto ang bomb threat dahil maging ang mga guro, apektado rin lalo na't sila ang may mabigat na responsibilidad sa mga estudyante bilang kanilang ikalawang magulang. Dahil dito, kailangan din aniyang turuan at ihanda ang mga guro at magulang kung paano tutugon sa mga ganitong sitwasyon. Kung siya ang makikitaan agad ng pinanghinaan na loob o pagkatakot o pagpapanik, ay maaapektuhan na rin kaagad yung mga mag-aaral. Kaya nga sabi ko kanina, dapat yata mag-provide din ng ating mga authorities sa DepEd at saka sa CHED ng mga training para sa mga ganitong sitwasyon. Hindi naman sa gusto nating meron pa mga susunod, kundi nakahanda tayo sa mga ganitong mga pangyayari para alam natin yung ating. Matapos ang serye ng mga insidente, kalaunay idineklara naman ng mga otoridad na false bomb threats lamang ang mga kumakalat na post. Sa kabila nito, hindi raw dapat isawalang bahala ang mga bomb threat na natatanggap, lalo na't nakasaalang-alang dito
ang kaligtasan ng karamihan, ayon kay Police Colonel Eugene Marcelo, Provincial Director ng Pampanga Provincial Police Office. Kasi we will always take that seriously po, no? Dahil hindi po natin alam kung ano yung talagang kapasidad nito. Kaya lahat po ng measures na ginagawa po natin para masiguro na safety yung ating mag-aaral at saka yung mga school authorities as well as yung mga community nandun sa area. Tiniyak ni Marcelo na mas pinaigting na ang seguridad sa mga paaralan habang nagpapatuloy ang investigasyon upang matukoy ang nasa likod ng mga naturang banta. Hinimok din ni Marcelo na ma-educate ang mga guro, school admins, at pati na ang mga magulang sa pagtukoy at pagsusuri sa mga impormasyong dapat tingnan sa bomb threats na kanilang maaaring matanggap. Sa ngayon, patuloy raw ang kanilang investigasyon para matukoy ang suspect sa mga sunod-sunod na banta ng pambobomba sa mga paaralan. Ani Marcelo, hindi titigil ang kapulisan hanggat walang napananagot. Bomb joke, hindi po biro ito. Hindi nakakatawa. Ito po isang krimen. Pag ito ay napatunayan at nahuli siya, ito po ay mananagot sa after Section 6 ng Article 10175 na may kaparusahan na 10 to 12 years if kung tama. No? Ganun po ang bigat nito kasi 1 degree higher to in the use of ICT. Rest assured po ang kapulisan ng Pampanga Police Provincial Office ay nakatutok dito. We are proactively ensuring na ang mga estudyante natin, ang school authorities, community, ay safety po. Alala rin po dun sa gumagawa nito. May karampatang kaparusahan po ito. No? Let us be responsible. Let us think before we click. No? Kasi po itong bomb joke, hindi po nakakatawa. Ito po ay isang krimen. Samantala, nagpahayag din ng pangamba ang Karapatan Central Luzon. Bagamat kinikilala nila ang mabilis na aksyon ng mga otoridad, hindi raw dapat isakripisyo ang mga karapatang sibil sa ngalan ng seguridad. Giit ng grupo, dapat isagawa ang investigasyon ng may transparency, due process, at paggalang sa karapatang pantao. Binigyang diin nila na ang ganitong mga banta ay maaaring magamit para mabigyang katwiran ang labis na presensya ng pulisya, surveillance, at kontrol lalo na sa public spaces gaya ng mga paaralan. Panawagan ng Karapatan CL, isang evidence-based at rights-compliant na investigasyon, gayon din ang maprotektahan ng mga estudyante, guro at sibilyan laban sa red tagging at harassment. Kasama si Ashley Punzalan, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, matapos ang sunod-sunod na bomb threats sa ilang paaralan sa Pampanga nito mga nakaraang araw, ipinatupad na ang mas mahigpit na seguridad sa mga entry point ng ilang institusyon. Base sa Facebook post ng Angelite, ang official publication ng Holy Angel University, nagsasagawa na ng bag inspection ng mga security guard sa entrance ng universidad simula ngayong Huwebes, October 9. Ganito rin ang safety measures na ipinapatupad sa City College of Angeles matapos makatanggap ng banta ng pambobomba nitong Miyerkules, October 8. Ini-inspeksyon din ng mga sasakyan na pumapasok sa loob ng campus. Nagpapatupad naman ng No ID, No Entry policy sa UP Diliman, extension program sa Pampanga, Olongapo. Epektibo ito sa lahat ng estudyante at empleyado ng universidad. Samantala, mariin namang kinondina ni 1st District Congressman Carmelo Pogi Lazatin Jr. ang series of bomb threats sa mga paaralan. Nananawagan din ng kongresista sa publiko na itigil na ang pagpapakalat ng maling impormasyon dahil hindi ito nakabubuti sa kapakanan ng mga mag-aaral. Tiniyak din nila Lazatin na bukas ang kanyang opisina para sa pagkikipagtulungan ng mga ahensya na nag-iimbestiga sa mga insidente. Sa ibang balita, kalusugan ng bawat Fernandino. Ito ang sentro ng mensahe ni Mayor Vilma Balya Caluhag sa kanyang The First 100 Days Report. Ipiniresinta niya ang mga proyekto at serbisyong medikal na isinusulong ng pamahalang lungsod. Si Isel Fernando ang may balita. This is one of the most challenging 100 days of my life. Ganito inilarawan ni City of San Fernando Mayor Vilma Balya Caluhag ang pagsisimula ng kanyang ikalawang termino sa ulat na The First 100 Days Report, resibo, patutukaring amano na ginanap sa Mini Convention Center Heroes Hall ng lungsod nitong Miyerkules, October 8. Sa kanyang ulat, binigyang diin ng alkalde na nananatiling pangunahing prioridad ng kanyang administrasyon
ang kalusugan ng bawat Fernandino. Sa unang 3 buwan ng kanyang panunungkulan, inulunsad ng city government ang ilang proyektong layong gawing mas abot kamay at epesyente ang serbisyong medikal sa lungsod. Kabilang dito ang City of San Fernando People's Hospital, isang level 1 healthcare facility na may initial 99-bed capacity. Itatayo ito sa 7,500 square meter na lupang pagmamay-ari ng lungsod at 2,500 square meter na donasyong lupa mula sa pamilya ni Architect Jose Nunez Camiling. Unti-unti rin nating natutupad ang pangarap na City of San Fernando People's Hospital na may prinsipyo ng no balance billing at target maging fully operational by 2027. Ayon sa alkalde, nagpapatuloy ang koordinasyon ng pamahalang lungsod sa Department of Health at sa mga pribadong katuwang upang matiyak ang pagsisimula ng operasyon sa itinakdang panahon. Kasabay nito, patuloy ring pinapalakas ng lungsod ang mga serbisyong medikal sa health complex sa Civic Center, kabilang ang Fernandino Dialysis Center na nagbibigay ng libreng dialysis treatment at ang San Fernando Super Health Center na may primary care, dental, birthing, radiology, laboratory at ultrasound services. Araw-araw kong nakikita ang mga kwento sa likod ng bawat reseta, bawat guarantee letter at bawat paghingi ng tulong. Kaya pagsusumikapan ko na sa San Fernando, ang kalusugan ay hindi luho, hindi pribilehiyo, kundi karapatan ng bawat Fernandino. Kasama rin sa kanilang inilunsad ang HIV/AIDS Counseling o HAC facility na nagsisilbing ligtas na espasyo para sa HIV counseling, testing, ARV treatment at pre-exposure prophylaxis access. Susundan daw ito ng Kayabe Meds on Wheels, isang mobile van na maghahatid ng libreng konsultasyon, laboratory, x-ray at dental services sa mga barangay. Ang lungsod din umano ang naging unang accredited PhilHealth gamot provider sa Central Luzon sa ilalim ng Outpatient Drug Benefit Package na ipatutupad sa 2026. Layunin daw nitong mapagaan ang gastos sa maintenance medicine ng mga pasyente. Malaki ang aking pag-asa na sa pagpapatatag ng mga pasilidad na ito, wala ng Fernandino ang matatakot sa hospital bills. Pipili sa pagitan ng bigas o gamot o titiis sa sakit dahil walang pera. Dagdag pa ni Kaluwag, ang maayos at epektibong paggamit ng pondo ang susi sa pagpapatuloy ng mga programang pangkalusugan. Batay sa Commission on Audit o COA, nakatanggap ang pamahalaang lungsod ng unmodified opinion, ang pinakamataas na rating sa mahusay na pamamahala ng pondo. Samantala, bahagi rin ng programa ang talumpati ni Vice Mayor Aurelio Brens Gonzales tungkol sa mga nagawa ng legislative branch, kabilang na ang mga hakbang ng ika-9 na sangguniang panlungsod. Uling in just 100 days, the newly elected councilors have already conducted 115 committee hearings and public hearings in aid of crafting effective resolutions and ordinances that will help the city of San Fernando. And speaking of effective legislation, I am proud to report that the 9th Sanggunian have already passed 96 resolutions and 9 ordinances. Nagpaabot din ng pasasalamat ang alkalde sa pakikipagtulungan ng Office of the Vice Mayor at 9 na konsehal ng lungsod. Sa tulong ng ating Vice Mayor Brens Gonzales at 9 sangguniang panglungsod, wala tayong hindi makakaya. At sa pagtatapos ng kanyang ulat, muling tiniyak ni Kaluwag ang kanyang paninindigan para sa tapat na pamamahala. Sa first 100 days, pinatunayan natin, good governance is not about power.
It's about people. Fernandino, ini ing resibo, ing patutu kareng amano ng Mayor Vilma Kaluwag. Dakalpong salamat. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Sa ibang balita, 269 na pulis ang sinampahan ng pamunuan ng PNP nitong nakalipas na buwan. Bahagi ito sa paglilinis sa hanay ng kapulisan na at manumbalik ang tiwala ng mamamayan sa mga otoridad. Narito ang report. Aabot sa 269 na pulis ang kinasuhan ng pamunuan ng Philippine National Police o PNP nitong Setyembre. Sa inilabas sa pahayag ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., bahagi ito ng ipinapatupad na zero tolerance policy laban sa mga tiwaling miyembro ng kapulisan. Nagresulta ang mga kasong isinampa sa pagkakadismiss ng 72 PNP personnel, 18 demotion, 117 suspensions, 2 ang pinatawan ng forfeiture of salary o pagbawi ng sahod, 27 reprimands, 8 restrictions at 5 withholding of privileges. Giit ni Nartates, patunay ang mga ipinataw na parusa sa pagnanais ng PNP na isulong ang pagkakaroon ng pananagutan upang maibalik ang tiwala ng taong bayan sa hanay ng kapulisan. Sinabi naman ni PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuanyo na ang mga kasong ito ay nagpapakita ng mga hakbang upang malinis ang organisasyon sa mga pulis na hindi sumusunod sa mga wastong alituntunin. Samantala, iniulat ng PNP Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG na 239 na cybercrime cases ang naisampa nito ring Setyembre. Sa bilang na ito, 167 ang regular filing at 72 ang dumaan sa inquest proceedings. Kasunod ito ng ata si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang kampanya ng gobyerno laban sa cybercrimes at tiyakin ang proteksyon ng publiko sa digital space. Sa operasyon ng ACG, nasa 118 cyber warrants ang ipinatupad at 110 suspects ang naaresto. Kabilang dito ang 77 sa entrapment operations, 31 wanted individuals at 2 na nasa kote ng Women and Children Cybercrime Protection Unit. Sa kabuuan, 131 digital forensic examinations ang isinagawa nitong nakarang buwan na nagresulta sa 25 convictions. Na-rescue rin ng ACG ang 6 na minor de edad mula sa online abuse at isinailalim sa kustudiya ang 2 bata na inuturing na in conflict with the law. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makisali sa talakayan ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napapanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sinimulan na ng Pampanga Contingent Team ang pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang lubang na apektuhan ng magnitude 6.9 na lindol sa Daan Bantayan, Cebu. Kabilang sa mga ipinamamahagi ang bigas at iba pang pangangailangan bilang parte ng malawakang relief mission ng mga Kapampangan para sa mga Cebuano. Batay sa pinakauling ulat ng PDRMO, umakyat na sa mahigit 70 ang bilang ng mga nasawi, habang mahigit 9,000 naman ang aftershocks na ang naitala ng FIVOX mula nang tumama ang lindol noong September 30. Samantala, mahigit 7.1 billion pesos. Yan ang halaga ng umunoy tax liability sa mag-asawang Curly at Sara Diskaya ayon sa BIR.
Kaya naman nahaharap sila ngayon sa iba't ibang tax evasion case, gayon din ang isang corporate officer ng isa nilang construction firm. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Sinampahan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ng kasong tax evasion ang controversial contractors at mag-asawang sina Curly at Sara Diskaya at isang corporate officer ng kanilang kumpanyang St. Gerard Construction Gen Contractor and Development Corporation. Kaugnay ito ng mahigit 7.1 billion pesos na tax liabilities ng mag-asawa. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., hindi sila nagbayad ng buwis mula 2018 hanggang 2021, kasama ng excise tax para sa kanilang 9 na luxury vehicles. Kaso rin ang hindi pagsumite ng documentary stamp tax returns, kaugnay ng umano'y pagbebenta ng shares sa 4 nilang kumpanya, ang St. Gerard, St. Timothy, St. Matthew, at Alpha and Omega Construction. Ayon pa kay Lumagi, ang mga isinampang kaso ay tip of the iceberg dahil patuloy ang investigasyon ng BIR sa iba pang kumpanya ng mag-asawa na posibleng may karagdagang bilyong-bilyong kakulangan sa buwis. Batay naman sa record ng Land Transportation Office o LTO, hindi rin sila nagbayad ng excise tax sa mga mamahaling sasakyang nakarehistro sa kanilang pangalan. Giit ni Lumagi, ipagpapatuloy ng BIR ang pagsasampa ng mga kaso laban sa mag-asawang Diskaya at sa iba pang kontratista o opisyal ng pamahalaan na sangkot sa mga questionableng flood control projects. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Panagutin at huwag limutin ng mga nanlupig. Ito ang mariing pahayag ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Kasabay ng panawagan nitong gisingin ng kamalayan ng mga Pilipino laban sa katiwalian, kapabayaan at maling pamumuno. Ayon sa grupo, hindi dapat malimutan ng mga nasawi at mga kabuhay nasira dahil sa mga trahedyang maaaring maiwasan kung ang pondo ng bayan ay ginamit ng tama. Iginiit nilang bunga ng katiwalian o kawalan ng pananagutan at maling paggamit ng kapangyarihan ng pagdurusang nararanasan ng mamamayan hanggang sa kasalukuyang panahon. Bukod dito, hinimok din ng PPCRV ang lahat ng botante na maging mapanuri at matalino sa pagpili ng mga lider lalo na sa panahon ng halalan. Ang dapat umunong ihalal sa pwesto ay ang mga tunay na naglilingkod, may malasakit at nagtataguyod ng katotohanan at kabutihan para sa bansa. Sisiyasatin umano ng Bureau of Customs and Luxury Vehicles sa sinurrender ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Engineer Bryce Hernandez sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa panayam sa Bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Attorney Chris Bendijo, Deputy Chief of Staff ng Office of the Commissioner ng BOC, tinitignan din ng ahensya kung maayos na nabayaran ng buwis ng mga naturang sasakyan. Kasabay nito, iniimbestigahan din umano nila ang ilang empleyado ng DPWH na posibleng sangkot sa kaparehong usapin. Ibinunyag din ni Bendijo na may ilang tauhan ng customs ang pinadalhan ng show cause order matapos lumitaw ang kanilang mga pangalan sa mga dokumentong kaugnay ng pagpasok ng mga smuggled items sa bansa. Nilinaw naman niya na limitado sa importation aspect ng mga sasakyan ang saklaw ng kanilang investigasyon at kasama hindi ang usapin ng ill-gotten wealth ng mga sangkot. Matatandaan itong Setyembre, 2 luxury vehicles ang isinuko ni Hernandez sa ICI habang nagpapatuloy ang masusing pagsisiyasat ng administrasyon sa mga munay anomalya sa flood control project sa Bulacan at iba pang lalawigan. Makisali sa talakayan ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong mga napapanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook na CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Matatag at lumalagong ekonomiya. Ito raw ang dahilan ng naitalang 96.1% na employment rate nitong Agosto. Palalakasin naman ng Labor Department ang mga employment programs upang maantabayanan ng mga graduates na balak na magtrabaho. Naritong report.
Patunay raw ang naitalang 96.1% employment rate itong buwan ng Agosto sa patuloy na paglago at matatag na ekonomiya ng bansa ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE. Ani Labor Secretary Benvenido Laguesma, sumasalamin ng datos mula sa Philippine Statistics Authority o PSA sa magandang performance kumpara sa employment rate noong August 2024 na 96% sa kabila ng dumaang mga kalamidad. Kapansin-pansin din anya na mas mataas pa ang pinakahuling antas sa July 2025 rate na 94.7%. Ipinapakita ang mabilis sa job recovery at paglikha ng trabaho sa iba't ibang bahagi ng bansa na kumpirmasyon sa aktibong partisipasyon ng mamamayan sa paghahanap ng trabaho. Indikasyon din umano ang mababang 3.9% na unemployment rate sa matatag na ekonomiya at pagbuti ng kalagayan ng sektor ng paggawa kung may hahambing sa 5.3% na naitala nitong Hulyo. Mas maraming manggagawa na rin ang lumilipat mula sa mga part-time jobs na hindi sapat sa pamumuhay patungo sa mas permanente at disenteng hanap buhay na senyales ng bumubuting kalidad ng uri ng mga trabaho. Nananatiling pangunahing tagapaghatid ng trabaho ang services sector na nasa 61.5% na patunay sa malakas sa paglago sa high-value industries na nakasentro sa tao. Sinundan ito ng agriculture sa 20.4% at 18.1% sa industries. Tiniyak naman ng DOLE na palalakasin pa ang implementasyon ng mga pre-employment programs ito tulad ng Special Program for the Employment of Students o SPES, Government Internship Program o GIP at Jobstart Philippines. Mahalagaan nila na masanay ang mga kabataan sa aktual na karanasan, practical skills at wastong work ethics katuwang ng public employment services, pribadong sektor, stakeholders at mga ahensya ng gobyerno sa pamamagitan ng pagpapalawak at regular na pagsasagawa ng job fairs at employment services sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinawi ng Department of Agriculture ang pangamba ng taong bayan sa supply ng bigas sa bansa sa gitna ng pinalawig na rice importation ban. Bunga ito ng aasahang ani sa palay at malaking volume na dumating na imported na bigas. Narito ang balita. Tiniyak ng Department of Agriculture o DA sa publiko na mananatiling sapat ang supply ng bigas sa bansa sa kabila ng pinalawig na rice importation ban hanggang katapusan ng taon. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, walang dapat ipag-alala dahil supisyente ang rice inventory kahit may mga nasirang pananim bunsod ng nagdaang mga bagyo at habagat. Batay sa pagtataya ng Philippine Statistics Authority o PSA, aabot sa 20.29 million metric tons hanggang 20.51 metric tons ang lokal na produksyon ng palay sa bansa ngayong taon. Umabot sa 278,919 metric tons ang palay ang nasira simula Enero dulot ng sama ng panahon at iba pang kalamidad gaya ng volcanic activity. Sa kabila nito, nananatiling may 3.2 million metric tons ng bigas sa inventaryo, sapat para sa 85 days sa konsumo. Naisali na raw kasi sa datos ang agricultural damage na umaabot ng 500,000 metric tons hanggang 600,000 metric tons. Kung matatapos naman ang ban sa Oktubre, aabot pa ito sa 3.9 million metric tons o katambas ng 103 days sa supply. Kung Nobyembre naman, good for 94 days ang stock ng bigas na nasa 3.5 million metric tons. Ipinaliwanag ng DA na ang pagpapalawig ng import ban ay bahagi ng pagtulong sa mga lokal na magsasaka upang makabawi ngayong anihan habang ipinapanatili ang matatag na farm gate prices. Mula Enero hanggang Setyembre, umabot na sa 3.5 million metric tons ang naipasok na imported rice. Mas mataas kaysa sa 2.7 million metric tons sa target o tinatayang 300,000 metric tons kada buwan. Samantala, plano naman ng DA na muling ibalik ang rice importation pagsapit ng Enero 2026 bago muling suspendihin sa Pebrero upang maprotektahan ang mga lokal na magsasaka sa panahon ng dry harvest season na tatagal hanggang Abril. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Dalawang grupo ng 4Ps beneficiaries sa Nueva Ecija ang nakatanggap ng tulong pangkabuhayan mula sa DSWD. Layo ng mga proyektong ito na tulungan silang makapagsimula ng sariling negosyo at tuluyang makaalpas sa kahirapan. Narito ang report ni Jody Dizan Mercado. Formal nang binuksan ang Sustainable Livelihood Programs o SLP para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa Nueva Ecija. Sa Barangay Estrella, Bayan ng Rizal, inanunsad ng 4S Sustainable Livelihood Program Association o SLPA ang kanilang rice vending business. Ang proyekto ay pinondohan ng 150,000 pesos sa ilalim ng SLP ng DSWD Region 3. Sa Barangay 2, Quezon, binuksan naman ang 4Ps Beauty Products Retailing Business na may puhunan na 200,000 pesos na layong magbigay ng dagdag kita sa mga kasapi ng programa. Nagpasalamat ang mga miyembro ng dalawang asosasyon sa DSWD sa pinagkaloob na tulong at nangakong pagayamanin at palalaguin ang kanilang mga negosyo bilang inspirasyon sa iba pang benepisyaryo ng 4Ps. Ayon sa DSWD Region 3, ang mga ganitong livelihood projects ay bahagi ng kanilang hakbang para bigyan ng mas pangmatagalang kabuhayan ang mga dating umaasa sa Conditional Cash Transfer Program ng gobyerno. Sa tulong ng mga programang ito, inaasahang mas maraming Pilipino ang makakabangon sa kahirapan at magiging self-sufficient sa mga susunod na taon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, itinalaga bilang isa sa mga bagong commissioner ng Commission on Higher Education o CHED, si former Mabalacat City College o MCC President, Dr. Michelle Aguilar Ong. Kinilala ng CHED Regional Office 3 si Ong bilang isang dynamic leader na kilala sa kanyang advokasya para sa institutional empowerment, research-based learning at academic innovation. Umaasa ang ahensya na lalo niyang mapapalakas ang layunin ng CHED na isinusulong ang kahusayan at pagbabago sa higher education landscape ng bansa. Makisali sa talakayan ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napapanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official at sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Samantala, kung hanap mo ang isang pickup na hindi lang pang road trip, kundi pang negosyo rin, baka Photon Thunder na ang swak for you. Perfect ito para sa mga laging on the go at ready sa kahit anong challenge sa kalsada. Available rin ang Photon Thunder sa Laos Auto Group. Alamin pa ang ibang features nito at kung bakit ito ang ideal truck para sa modern Pinoy driver. Micaela Hobiling, and I am Sales Executive here in Photon Bacolor, Pampanga. So today, we're gonna explore this Photon Sports Automatic. Photon Sports po namin, meron na siyang headlight na naka-projected lamp na din. And then meron na din po siyang DRL or data running light. Tapos yung grill niya po, naka-sporty grill na po siya. So ang engine ng ating Photon Thunder Sports ay 2.0 liter German technology na ang horsepower niya ay 161 and 390 yung torque niya. So yung gulong niya po, yung size niya is 265 by 70, R16 na po siya. And then yung ground clearance niya po, 220 mm na po siya. And then yung suspension niya po, pareho na po silang naka-disc brake sa front and then sa rear niya. Dahil mataas po yung Thunder Sports natin, equip po siya ng stepping board po. And then yung side mirror niya po, meron na po siyang signal light.
At sa ating likuran, meron tayong dalawang reverse sensor and then meron tayong reverse camera na pwede natin gamitin sa safety features ng unit. At kung mapapansin nyo, meron din siyang third parking light na naka-DRL na din and then meron siyang logo ng Photon sa likuran. So yung payload capacity po nito is 1 ton and then naka-anti-rust na po siya, bed liner. That's perfect po siya pang business and pang camping na din po at the same time. Meron na din po siyang roll bar and then meron siyang mga hook na pwedeng pagtalian po. Ang Thunder Sports natin ay naiiba sa mga variant ng Thunder. Bukod dito ay naka-sports na siya and then yung fuel capacity niya is nasa 75 liter. Dito sa ating driver side door, naka-leather na po siya and then meron siyang dalawang speaker dito po tsaka dito. And then nandito na po yung mga control niya sa window po, central lock, and then yung adjustment niya sa side mirror. And then naka-ambient light na din po siya. So yung driver seat niya po, naka-leather na po yung upuan niya, yung steering wheel niya. Tapos meron po siyang 6 adjustments sa upuan niya po. Naka-electronic na din po siya. Pwede po siyang atras, pwede po siyang i-forward and then backward. Pwede po siyang i-angat po and then ibaba po. And then ito capacity niya po, nasa 5-seater na din po. So ito, naka-infotainment na din siya, 12-inch. At sa infotainment natin, makikita natin yung mga radio. Meron siyang radio, meron siyang media. Tapos po, meron din siyang mga car setting na ito yung mga different color ng ambient light niya. Pwede siyang blue, green, kung mapapansin niyo po, yellow. And then, meron po siyang Bluetooth. And then, naka-USB na din po siya. And then, dito po, naka-parking brake na din po siya na electronic. And then, meron po siyang 2 modes. And then, meron po siyang compartment dito na pwede din pong gawin pang armrest. So, meron na po siyang 2 airbag dito po sa driver seat po, kabilaan po. And then, naka-leather na din po siya. So, nandito po yung mga adjustment ng radio niya, yung aircon niya po. And then, yung mga speaker niya din po. 4 speaker din po siya. At alam niyo ba, ang Thunder Sports namin ay push start button na. Ang ating Photon Thunder ay nagkakahalaga ng 1,385,000 and nakapromo po siya ng all-in down payment 58K for in-house financing and meron po siyang 255K na discount sa bank financing and then cash po. Sa mga gustong mag-inquire, pwede nyo pong bisitahin yung Facebook page namin, Photon Bacolor, Pampanga, or pwede naman din kayo pumunta sa showroom namin located sa Photon Bacolor, Pampanga. Contact number ko po, 0908-810-8573. And pwede nyo din po akong puntahan dito. And look for me, Mika po. Dahil sa Laos Auto Group, kayang-kaya sa Photon. Balik boxing ring sa darating na Enero 2026 si Pinoy boxing legend Manny Pacquiao, kung saan inaasahang makakaharap niya ang isa sa mga kampiyon sa welterweight division. Naritong report. Muling mapapanood sa ibabaw ng boxing ring si Pinoy boxing legend Manny Pacquiao matapos niyang inanunsyo ang kanyang pagbabalik sa laban sa darating na January 2026 sa Las Vegas, USA. Sa edad na 47, susubukin muli ng ating pambansang kamao ang kanyang kakayahan sa kanyang second comeback fight pagkatapos ng halos 4 na taong pamamahinga. Bagamat hindi pa sinasabi kung sino ang kanyang makakalaban, mataas ang posibilidad na ang American boxer at kasalukuyang WBA welterweight champion na si Rolando Romero ang kanyang makakatunggali. Matatanda ang huling lumaban si Pacquiao nitong July 2025 laban sa boksingerong si Mario Barrios para sa WBC welterweight title kung saan nagtapos ang kanilang laban sa majority draw. Sa kabila nito, marami sa mga fans ni Pacman ang naniniwalang siya pa rin ang nagwagi. Ngayong muling naghahanda si Pacquiao, tiniyak niyang mas mahaba ang kanyang magiging training camp na tatagal ng hindi bababa sa 8 linggo upang mas mapaganda at mapaayos ang kanyang kondisyon. Bukod sa pagbabalik sa laban, abala rin ngayon si Pacquiao sa pagsuporta sa karera ng kanyang anak na si Jimwell na nakatakdang sumabak sa una nitong professional fight sa California sa November 29, 2025 sa ilalim ng Manny Pacquiao Promotions. Kelong Makapinlak, CLTV 36 Sports News.
Tinanghal na first runner-up ang Pilipinang si Anita Rose Gomez sa Miss Asia Pacific International 2025 na ginanap sa Cebu Coliseum nitong October 9, kung saan ipinamalas niya ang ganda, talino at puso ng isang tunay na Filipina beauty queen. Alamin ang detalye sa entertainment news ni Danica Oke kay Gino. Nagtapos bilang first runner-up ang pambato ng Pilipinas na si Anita Rose Gomez sa katatapos lamang na Miss Asia Pacific International 2025 na ginanap sa Cebu Coliseum nitong October 9. Bagamat hindi na iuwi ang corona, umani ng papuri si Gomez sa kanyang impressive performance matapos masungkit ang Best in Swimsuit at first runner-up para sa Best in Evening Gown sa preliminaries. Tumanggap din siya ng mga iba pang special awards gaya ng Miss Cinderella Drip, Miss Hotel 101, Miss RMBZ at Miss Brain Strong. Nakamit naman ni Isabella Fernandez ng Brazil ang corona bilang Miss Asia Pacific International 2025 na iginawad sa kanya ni Miss Asia Pacific International 2018, Sharifa Akil. Tinalo ni Fernandez ang 42 kandidata mula sa iba't ibang bansa. Nasungkit naman ni Banorat Manorat ng Thailand ang titulong second runner-up habang si Jana Janssens ng Belgium ang third runner-up at si Delilah Elmira Wilderbor ng Netherlands ang fourth runner-up. Isa rin sa mga tampok ng event ang pagkilala sa mga kandidata sa kanilang volunteer work para sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Kasunod ng 6.9 magnitude na lindol noong September 30. Itinatag noong 1968 ang Miss Asia Pacific International ay patuloy na nagtataguyod ng kapayapaan, pagkakaunawaan at empowerment ng kababaihan. Isang patunay na ang tunay na ganda ay nasusukat sa puso, layunin at malasakit sa kapwa. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at pop program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 77 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.